Hi guys, so today I'm gonna teach you again how to set up the sewing machine kasi marami sa inyo ang nagsasabi na yung iba daw nahihirapan na ikabit yung thread or minsan may mga problema sa hindi pagkagat ng needle doon sa thread. So yeah, I'm gonna show you how I do it. Yung part na to is for winding the bobbin. Unfortunately, hindi mo siya pwedeng i-wind para sa sinulid na manggagaling dito sa spool. And pwede nyo i-refill yung spool pin that comes with this sewing machine nung binili nyo. Pero manually lang. At walang walang tool dito na mag-wind ng thread na galing dito. So eventually pag naubos, you may want to use a bigger mas malaking sinulid or yung mas maliit. So ako kasi meron akong pinagbibilhan dito sa Baguio ng sinulid na direkta sa factory, and yung brand niya is brand nung makikita nyo sa mga craft store na pagbibilhan ng sinulid, pero mas mahal siya. Siguro mabibili nyo siya mga 60 pesos. Ito, nabili ko lang ng less than that. Palitan ng needle ito ng mas malaking size ng needle because a lot of people are saying that if you use a much bigger needle, you can actually sew denim on it. But since I'm not using denims, hindi ko pa siya pinalitan. This one, nabili ko siya sa Tiangge. Unfortunately, nag-struggle yung needle sa pagkagat, and napansin ko medyo mabigat yung feeling kapag na pinapasada mo na siya. So, for those of you who want to make sure na smooth mag-run yung sewing machine nyo, bili na lang kayo ng talagang yung high quality na thread, polyester thread na mabibili sa mga bookstores. Itong ginagawa ko, pinapadaan ko siya sa ganito para smooth siya mag-run, at ang sinulid is nasa baba ng floor kasi wala akong thread stand. So, first step is papaikot ko siya dito sa spool pin. And then, papasok siya dito. Paikot siya. And then, next is here. Paikot siya dito. And then, daakit mo siya doon at ipapasok mo sa butas dito. Ang style niya. Tapos, ibababa mo yung thread dito hanggang sa mailusot mo doon sa butas niya sa baba. So, make sure na nalusot mo yung thread doon sa hiwa, tapos doon sa paliko. Pababa. So, make sure na nalusot mo siya dito sa butas. Tapos, ang last step is sa needle na. So, pwede mo siyang iangat para mailagay mo yung needle. So, ito yung view niya at the back. At kailangan meron siyang allowance para pag nagsimula kang magtahi, madali mo makita kung saan ka nag-stop. And then, para hindi siya lumuwag. Kasi usually, pag ineksakto mo lang, ang tendency is pag nag-run na yung stitches, luluwag siya at pwede mag-cause na matastas siya. Yung upper thread tension dial. So, pag gusto mong mas mahigpit yung tahi niya, pwede mo siyang i-adjust. Ito pala yung itatry kong i-repair for now kasi nasira siya. So, itatry kong tahiin siya dito sa sewing machine na to. Mapapansin nyo, zigzag yung stitch niya. Ang gagawin ko ngayon is i-change ko yung pattern dito sa pattern
selection dial. And ang pinakamalapit na stitch is number 10. So, ganito lang siya pag iikot mo. Make sure na nakaangat yung needle. And then, ikot mo siya. Either going to the left or right. Doesn't matter. As long as, ano lang siya. Steady lang. Yan. Oops. One more. Ayan, so number 10 na siya at ang stitch niya is ganito. And I'm gonna try na tahiin siya. Yeah, make sure nga pala na yung bobbin nyo is meron sinulid. Yeah, meron siya sinulid, so no worries. Ayan, tapos pag mag-start kayo ng stitch, make sure na ilagay nyo muna yung, ikot nyo muna counterclockwise yung hand wheel, tapos i-aim nyo siya dun sa first stitch dapat. And then, pwede mo nang i-press yung foot pedal. Yan. Tapos, pag-angat mo is counterclockwise pa rin sa hand wheel. And then, kung gusto mong matibay siya, pwede mong ibalik. So, ibabalik lang natin. Ibabaliktad ko na lang yung stitch. Kung makikita nyo, hindi ko siya ni-reverse stitch kasi yung pattern naman is medyo tight. Saka, ano siya, dikit-dikit. So, mahirap na siya makalas. And then, dodoblehin ko pa yung stitch kaya mas madali. So, angat ko ulit dahil parang gusto kong ulitin yung stitch. Make sure na hindi siya makakalas. Ayan. And then, pwede mong gamitin yung cutter niya dito. Kung wala kayong gunting, sumili siya. And then this one. Ayan, so, eto na. Medyo matibay na siya. 3 times ko siyang pinasadahan. So far, titingnan ko kung pag nasuot ko siya at nakalas pa, ewan ko na lang. So, yan. Yan lang ang pagtahe using the So Simple.